The Commission on Higher Education joins the Filipino nation in congratulating and thanking President Rodrigo Duterte for signing the free tuition bill and ensuring that the dream of every Filipino family to send their children to school will be realized. Kasunod nito ay tututukan ng ahensya ang pakikipag-ugnayan sa Department of Budget and Management at Kongreso para agad na mapatupad ang batas. We look forward to working with the Department of Budget and Management and Congress in crafting the implementing rules and regulations that will balance the concerns of the economic manager on the fiscal impact of the bill and also ensure. Itinaon sa ASEAN Ministers Meeting ang paglulunsad ng Bangon Marawi. Ayon sa Task Force Bangon Marawi, magtatayo ng 1,100 temporary Tayo umano ang Task Force ng 1,100 temporary shelters na sisimulan sa unang linggo ng Setyembre. Sinabi rin ni Cabinet Secretary Leoncio June Evasco na pipilitin nilang magkaroon ng kumpletong pasilidad gaya ng malinis na mainom na tubig at kuryente ang mga Maranao. We have no reason not to provide electricity to the people of Marawi because the source of electricity for Mindanao comes from Marawi, the Agus River. Magtatayo rin sila ng paaralan para sa mga estudyante ng Marawi, gayon na rin ng health centers sa ilang mga piling barangay. Dagdag ni Vasco, ang bawat rehabilitation efforts ay dapat na sinisimulan sa pamamagitan ng pagkonsulta sa mga lokal na pamahalaan, lalo na sa mga residente. At para sa kanya, kailangang maibalik agad ang mga ito sa kanilang mga tahanan. We cannot let these people stay long in the evacuation centers because the longer they will stay in this evacuation center, the hurt will be going deeper and deeper in them, especially for the children who cannot understand why these things are happening in their own place. Ang TF Marawi ay bubuuin ng 23 ahensya ng gobyerno na hahatiin sa 5 subcommittees sa bisa ng Administrative Order No. 3 na pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte para sa pagbangon, rekonstruksyon at rehabilitasyon ng Marawi City at iba pang mga lugar na naapektuhan ng gulong idinulot ng Maute Group. Itinapat ang mga paglulunsad ng Bangon Marawi sa ASEAN Ministers Meeting dahil maituturing daw ito nga regional peace and violent extremism issue. 20 billion pesos ang inisyal na pondong gagamitin sa paunang rehabilitation effort sa Marawi City. Samantala, kinilala ni DSWD Secretary Judy Taguiwalo ang tulong ng ASEAN. Nagpasalamat din ito sa lahat ng mga tumulong. Kailangan pa rin ang pagtutulungan natin dahil mag-uumpisa na naman ang bagong yugto ng ating pagtutulungan para bumangon ang Marawi. Nananawagan naman si Undersecretary Cesariano ng Department of Interior and Local Government sa lahat ng mga gustong magpaabot ng kanilang tulong na makipag-ugnayan sa National Emergency Operations Center ng Task Force Marawi. Ang mga gustong tumulong ay maaaring tumawag sa mga numerong nasa inyong screen. Mula rito sa Pasay City, Marita Muahe para sa Bayan. Hindi nag-iisang Pilipinas sa pagtugon sa problemang kinakarap ngayon ng Marawi City. Patunay riyan ang puspusang pagtulong ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN na nagbibigay ng ayuda sa mga bakwit sa Marawi. Ang ulat mula kay Jam Rukat ng Philippine Information Agency. Ang mga nasyon na kabilang ng Association of Southeast Asian Nations or ASEAN ay isa sa pagtugon sa mga pangangailangan ng mga bakwit na apektado ng krisis sa Marawi dito sa Mindanao. Naghatid ng mga relief items ang ASEAN Coordinating Center for Humanitarian Assistance in Disaster Management or AHA Center na nakabase pa sa Malaysia para sa mga apektadong pamilya ng bakbakan sa Marawi. Ang mga relief items ay binubuo ng 600 family tents, 600 family kits, 600 kitchen sets, mahigit 3,000 personal hygiene kits at 4 na water filtration units. Ayon kay Adelina Kamal, AHA Center Acting Executive Director, na itong relief response na ginagawa ng ASEAN ay nagpapahiwatig ng pagsuporta ng ASEAN sa gobyerno ng Pilipinas at isang pagtanto sa kampanya nitong One ASEAN, One Response. Basically saying that when our family member is having a problem, then it is the responsibility for other family members to help.
Ayon naman kay Task Force Bangon Marawi Executive Director and Department of National Defense Undersecretary for Defense Operations Cesar Villano na importanteng magtulungan tayo sa panahon ng krisis. Ang naitabo karon ginahanglan gyud og tabang ang atong maigsoon. Kay may nakabalutang medyo dugay-dugay na. Duha na kabulan ang kagubot dito sa Marawi o ang atong mga kaigsuonan na anaa sa evacuation centers. Nagkataas ang ilang mga challenges sa kanila. Ang uban nagkasakit. So the government is responding to all these challenges. Ayon naman kay Iligan City Disaster Risk Reduction Officer Patrick Nunez, itong mga relief items na dala ng ASEAN ay malaking tulong sa transisyon ng Bangon Marawi. Actually, when they move in the 10 cities, so they need more assistance, especially in the non-food, like hygiene, because the environment, the terrain is not the same as a urban setting. Sa turnover ceremony na ginawa sa Lagindingan Airport, ang mga relief items galing ng ASEAN ay tinanggap ni na Cabinet Secretary Leoncio B. Evasco Jr., Task Force Bangon Marawi Executive Director and Department of National Defense Undersecretary for Defense Operations Cesar Villano, Vice Chairperson for Disaster Response and Social Welfare and Development Secretary Judy M. Tagiwalo, and Office of Civil Defense Officer in Charge ASEC Christopher James E. Purisima. Para sa Bayan, Jam Rukat, Philippine Information Agency. Nakiisa si Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano sa talakayan ng mga dating foreign ministers ng ASEAN para paigtingin pang lalo ang relasyon ng ASEAN sa mga external dialogue partners nito. Ito ay para sa karagdagang oportunidad at mamumuhunan sa rehiyon. May ulat si Joy Gumatay live. Joy? Kathy, muling nagsama-sama ang mga former ASEAN senior ministers ngayong araw para pag-usapan ang mga nakamit ng Association of Southeast Asian Nations sa nakalipas na 50 taon. Hindi naman nagpahuli si Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano na naglatag ng kanyang mga expectations kung ano yung inaasahan niyang makakamit pa ng regional community sa susunod na kalahating milenyo. Narito ang report. Sa pagiging bahagi ng Association of Southeast Asian Nations, ayon kay Secretary Cayetano, ito yung pakikinig sa boses ng taong bayan. Ito yung nagbukas ng daan para nga maging mas accessible sa publiko yung mga serbisyo ng ating pamahalaan. Sa ngayon, Kathy, yan muna ang ating pinakahuling ulat mula pa rin dito sa International Media Center ng ASEAN 50th Foreign Ministers Meeting. Joy Gumatay para sa Bayan. Maraming salamat, Joy. Samantala, nagpulong naman ang mga delegado at kinatawan ng ASEAN Plus 3 senior officials. Kinilala ang kagandahang asal ng mga Pilipino at ang kahalagaan ng patuloy na pagkakaisa ng mga bansang kasapi ng ASEAN, kabilang na ang Japan, China at Korea. May ulat si Julius D. Samburun. Pinangunahan ni Foreign Affairs Undersecretary for Policy Enrique Manalo ang pulong ng mga delegado sa ASEAN Plus 3 Senior Officials Meeting sa Philippine International Convention Center sa Pasay City. Sumentro ito sa kahalagahan ng pagkakaisa ng mga bansang ASEAN, Japan, China at Korea. The new work plan will be endorsed to the ASEAN Plus 3 Foreign Ministers Meeting for adoption of the ministers. Once adopted, our ministers will endorse this work plan to the 20th ASEAN Plus 3 Summit this November for notation by our leaders. Let me also acknowledge Japan's contribution of $900,000 to the APT Cooperation Fund. We intend to come up with other statements on the APT priorities, such as the APT Leaders Statement on Food Security Cooperation, which at the moment is being discussed
at the level of the Committee of Permanent Representatives in Jakarta. Ayon sa kinatawan mula sa Japan, mananatili silang katuwang ng bawat bansa alinsunod na din sa tema ng ASEAN 50, Partnering for Change, Engaging the World. And Japan will make every effort to cooperate with other member countries to have a successful summit meeting. I would like to thank the Philippine government for great hospitality and kindness to all of us here in Manila today. Malaki naman ang pag-asa ng kinatawan mula sa Korea na magkakaroon ng magandang bunga at mas maigting na kooperasyon ng mga pulong sa susunod na linggo. It is my sincere hope that next week's ASEAN Plus 3 Foreign Ministers meeting will offer a valuable opportunity to reaffirm our cooperative spirit and pool our wisdom for a forward-looking development of ASEAN Plus 3 cooperation. Kinilala din ng mga bansang ito ang ipinamamalas na kabutihang loob ng mga Pilipino. And I look forward to working with all of you to prepare for the upcoming APT Foreign Minister meetings and the summit in November, of course. Una nang sinabi ni DFA spokesman Rob Bolivar na isa sa mga lalamanin ng ASEAN Regional Forums ang kooperasyon ng bawat bansa sa pagbibigay solusyon. Mismo ang diskusyon sa kauna-unahang ASEAN Media Forum. Kaugnay niyan, iminungkahi ang pagbuo ng ASEAN ng sariling alituntunin para maiwasan ang marahas na konfrontasyon sa South China Sea. May ulat si Ria Fernandez live. Ria? Kathy, nakikita ng isang eksperto na mas madali kung bubuo ang ASEAN ng sarili nitong alituntunin para matugunan ang agawan ng teritoryo sa South China Sea. Sa kauna-unahang ASEAN Media Forum, ipinaliwanag ni Michael Vaticchiotti, ang Asia Regional Director ng Center for Humanitarian Dialogue, na sa pagbuo nitong sinasabi nga niyang set of guidelines ng ASEAN ay tsaka palang dapat pumasok sa negosasyon ang China. Anya, sa ilalim nito, pwedeng magtulungan ang mga bansa sa Timog Silangang Asya, partikular ang mga may claim sa mayamang karagatan pagdating sa pangingisda, navigation, maging sa maritime security at makataong pagtrato sa mga mangingisda. Gayunman, Kathy, malaking hakbang na anya ang inaasahang pag-iendoso ng ASEAN Foreign Ministers ng balangkas ng Code of Conduct in the South China Sea. Pagpapakita na committed talaga ang China na maresolba ang issue. Gayunman, sinabi ni nito na sa pamamagitan nito nakikita niya na makatutulong ito sa confidence building at may iwasan ang marahas na komprontasyon sa karagatan. Kaugnay naman ang usapin sa North Korea, Kathy, iginiit ni Termsak Chalerm Palanupap, isang dating opisyal ng ASEAN Secretariat, na mahalaga para sa nasabing bansa kung dadalo ito sa ASEAN Regional Forum, kung saan maaari nitong ipaliwanag ang dahilan kung bakit patuloy itong nagsasagawa ng missile testing. Dito rin anya maririnig ang pahayag naman ng ibang bansa pagdating sa kanilang pagtutol sa aktibidad na ito ng NOCOR. Medyo imposible naman ang pahayag, pero ibinahagi pa rin ni Phillips Vermont ng Center for Strategic and International Studies yung mungkahi ng mga scholar na dapat makialam ang China sa NOCOR. Kasi itong China at NOCOR ay kilalang magkaalyado. At sinabi nga nito ni Vermont na maaaring i-negotiate anya ng ASEAN ang posisyon nito sa South China Sea kapalit ng pagtulong ng China na mapatigil ang NOCOR sa missile testing nito. Siyempre, sa usapin naman ng terorismo, nagkaisa ang tatlo na dapat paigtingin ng ASEAN ang kooperasyon nito para labanan ito.
Yan ang ating balita mula rito sa Pasay City. Ako si Ria Fernandez para sa Bayan. Kati. Maraming salamat, Ria. Usapin naman ng Southeast Asian Nuclear Weapon Free Zone Treaty, binigyan pansin sa ASEAN, isang kasunduan kung saan ipinagbabawal ang paggawa at testing ng mga nuclear weapons. Abong detalye sa ulat ni Eunice Samonte. Aljo, Kati, bukod sa mga pagpupulong tungkol sa diplomatikong ugnayan ng 10 bansang kasapi ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, ay nabigyang diskusyon din itong Nuclear Weapon Free Zone Treaty ng bansang kasapi sa ASEAN o sa madaling salita. Para po sa mga nanonood, ito yung pagkontrol ng ASEAN sa pagtesting at paggawa ng mga nuclear weapons sa loob at labas ng bansa sa region ng ASEAN. Kabilang sa treaty zone na tinutukoy dito ay ang mga teritoryo, continental shelves at ang exclusive economic zones o EEZ ng 10 bansa. At Kati, Aljo, sa ilalim ng kasunduang ito, bukod sa ipinagbabawal nga itong paggawa ng pagtest ng mga nuclear weapons, hinihimok rin ang ASEAN member states na huwag maging instrumento sa pagbili o pagbibigay ng mga ayuda sa mga bansa na kilalang aktibo sa nuclear testing. Taong 1971 pa nang masimulan itong ideya ng Southeast Asia Nuclear Weapon Free Zone na unang sinimulan ng 5 orihinal na miyembro ng ASEAN matapos itong lagdaan ang Zone of Peace, Freedom and Neutrality o ZOPFAN na naging backbone nga nitong ASEAN Nuclear Weapon Free Zone Treaty. Kung niyo po matatandaan sa ASEAN Summit nitong Mayo na naganap din dito sa Pilipinas ay una na ngang nasimulan ang diskusyon sa saklaw at kaugnayan nitong kasunduan doon naman sa mga bansa sa labas ng ASEAN na kilala sa paggawa ng mga nuclear weapons. Narito pakinggan po natin ang naging pahayag ni Department of Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano sa harap ng delegasyon. To learn from the exchange of ideas of how we can further enhance our cooperation. Pupulong nitong mga bansang kasapi sa ASEAN, lalo na sa taong 2020, inaasahan nga ang mass destruction ng mga nuclear weapons sa loob ng 10 bansang kasapi sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Mula pa rin dito sa Pasay City para sa ASEAN 2017, Eunice Samonte para sa Bayan. Maraming salamat, Eunice Samonte. Susunod sa mga balita, kasong kriminal laban sa magkapatid na paruhinog na ihaid na sa Ozamis Regional Trial Court. Ang detalye sa pagbabalik ng Ulat Bayan. Patas, makatotohanan, mas pinaniniwalaan. Ang bago at pinalakas na PTV News. Araw-araw na komprehensibong balitaan mula umaga hanggang gabi. Masusing kinalap ng buong puwersa ng PTV News Team. Hatid namin sa inyo para sa bayan. At the 26th Southeast Asian Games in Indonesia, 2 athletes made sports history by becoming the youngest and oldest athletes to win medals at the Games. 8-year-old Malaysian Aliyah Yung Hanifa took home the gold in the water skiing tricks event, while 76-year-old Lai Chun Nung of Singapore took home 2 silver medals in bridge. Watch our very own Pinoy athletes chase the dream. 15 days to go till the 29th Southeast Asian Games. Catch all the action, only here on the home of champions, PTV. For the Filipino people, I said I made promises. Ginagawa ko. I cannot do it alone. Government runs on taxes. Yan ang gasolina ng gobyerno. Without taxes, cannot do anything. Nakiusap na ako sa congressman. By and large, pati yung individual, supportahan ninyo kasi if people would realize that the money would be put into good use and really spent for the purpose for which is being envisioned to be collected. There has to be change. The digital terrestrial television broadcasting migration plan has also been launched. The switch to digital from analog transmission will not only give a better TV viewing experience but also provide effective, reliable information to Filipinos
in times of calamities. The government-owned Salam Digital TV, the first Muslim TV in the Philippines, is now already on test broadcasting.